Hallelujah! Magandang umaga po sa ating lahat sa programang ito, Jesus is Our Life. At sa oras na ito ay gusto naming mangaral sa inyo sa Tagalog English preaching. At ito po ang ating pag-aaralan sa oras na ito. Ang Diyos ay may solusyon sa lahat ng ating problema. Pakinggan po natin ang mensaheng ito. Hallelujah! Anak ba tayo ng Panginoon? Oh, hallelujah. Praise God. We are here again to receive more revelation from God, our Father. Because this is so very important for us. Hallelujah. This is the food of our spirit. The food of our soul. Ang kaya niyang ibigay sa ating buhay ay yung mga manggagaling sa Diyos. Yung mga bagay na nasa Diyos. Amen. Yun ang kayang ibigay ng salita ng Diyos, kaya kailangan tayo maging interesado sa salita ng Diyos. We need to desire more of Him, more of His Word. Amen. Para mas lalo tayong magkaroon ng kalakasan sa ating buhay na magagaling sa salita ng Diyos. Gusto ko pong ituro sa atin yung solution ng Diyos sa ating mga problema. Ang Diyos ay may solusyon sa ating mga problema. Sabihin mo sa katabi mo, ang Diyos ay may solusyon sa ating problema. Amen. Praise God. Hallelujah. Yun pa ang title ng ating mensahe sa hapong ito. Ang Diyos ay may solusyon sa ating mga problema. Okay, ano po yung mga problema ng mga tao na dapat natin solusyonan o dapat natin makita upang sa ganon ay magkaroon po ng solusyon na manggagaling sa Diyos. Kailangan makita natin yung tunay na problema ng mga tao. I know na there's so many problems here on earth. Pero kailangan makita natin yung talagang pinaka-problema ng mga tao sa mundong ito. At yun ay susolusyonan ng salita ng Diyos. Kasi ang lahat ng solusyon ng problema ay nasa Diyos. Amen. Kailan makita natin na ang solusyon ng ating problema ay nasa Diyos. Amen. So, titingnan muna natin yung mga problema ng mga tao sa mundong ito. Ang gagawin ko po sa mensahe natin, titingnan natin yung problema at titingnan natin kaagad yung solusyon. May 4 na bagay na nais kong ibigay sa atin sa hapong ito. Upang sa ganoon ay makita natin yung mga pinaka-problema ng mga tao sa mundong ito. Ang number 1 po dito, yung kasalanan. The number 1 problem of humanity is sin. Okay? Titingnan na natin si Adan. Si Adan ang unang nagkaroon ng problema sa buhay niya. At makikita natin yung nag-cause ng kanyang problema ay kasalanan. Nung wala pa yung kasalanan, wala pa siyang problema. Pero nang nakapasok na ang kasalanan sa kanya, nagkaroon na siya ng problema. Titingnan natin ang buhay ni Adan sa Genesis chapter 3. Dito nang umpisa yung problema ng mga tao. Titingnan natin. Genesis chapter 3. Beginning verse 1. Ang ahas nga ay lalong tuso kaysa alinman sa mga hayop sa parang na nilikha ng Panginoong Diyos. At sinabi niya sa babae,
tunay bang sinabi ng Diyos, huwag kayong kakain sa alinmang punong kahoy sa halamanan? Sabi naman ng babae sa verse 2, sabi ng babae sa ahas, sa bunga ng mga punong kahoy sa halamanan ay nakakakain kami. Datapwat sa bunga ng punong kahoy na nasa gitna ng halamanan ay sabi ng Diyos, huwag kayong kakain niyaon, ni huwag ninyong hihipuin, baka kayo'y mamamatay. At sinabi ng ahas sa babae, tunay na hindi kayo mamamatay. Sa verse 5, sapagkat talastas ng Diyos na sa araw na kayo'y kumain niyon, ay madidilat nga ang iyong mga mata. Nakadilat na nga, madidilat pa, no? Madidilat nga ang inyong mga mata at kayo'y magiging parang Diyos na nakakikilala ng mabuti at masama. Verse 6, at nang nakita ng babae na ang bunga ng punong kahoy ay mabuting kanin at nalulugod sa mga mata at kahoy na nananasa upang magpapantas sa tao, ay pumitas siya ng bunga niyaon at kinain. At binigyan din niya ang kanyang asawang kasama niya. Sino to? Sino yung binigyan niya? Si Adan. At ito'y kumain. Sa verse 7, at nadilat kapwa ang kanilang mga mata, at kanilang nakilalang sila'y mga hubad, at sila'y tumahi ng mga dahon ng puno ng igos, at kanilang ginawang panapi. Now, titingnan natin dito sa verse 7, at nadilat kapwa ang kanilang mga mata, at kanilang nakilalang sila'y mga hubad, o sila'y makasalanan, or may kasalanan. Doon na nag-umpisa yung problema ng tao. Titingnan natin sa Romans 5:12, lagi ko itong binabasa, or pangaral sa church, because this is so very important message. Kaya kung paano na nasa pamamagitan ng isang tao ay pumasok ang kasalanan sa sanglibutan. Titingnan ninyo, kung paano nakapasok ang kasalanan sa sanglibutan ay pumasok sa isang tao. Si Adan po ito. Yung nangyari sa Genesis, ito ang resulta. Nakapasok ang kasalanan sa buhay ng tao. Hindi lang sa mundo nakapasok kung di nakapasok sa buhay ng tao. Nung nakapasok na ang kasalanan sa buhay ng tao, ay ganito ang nangyari. At ang kamatayay sa pamamagitan ng kasalanan, at sa ganito'y ang kamatayan ay naranasan ng lahat ng mga tao, sapagkat ang lahat ay nangagkasala. So titingnan natin, doon nag-umpisa ang problema ng tao. Nung nakapasok ang kasalanan kay Adan, nakapasok dito sa sanlibutan, doon nag-umpisa ang problema ng lahat ng mga tao dahil tayo'y nadamay sa kasalanan ni Adan. Bakit tayo'y nadamay? Dapat ang kasalanan ni Juan ay hindi kasalanan ng kanyang anak. Hindi kasalanan ni Pedro. Pero bakit tayo nadamay sa kasalanan ni Adan? Kasi yung katawan natin na ito, yung dugo natin, nanggaling kay Adan.
Nung siya'y nagkasala, ang kanyang dugo naging makasalanan. Ang kanyang katawan naging makasalanan. Kaya lahat ng mga seed ni Adan ay nadamay sa kanyang mga kasalanan. Yun po ang dahilan kung bakit sinabi ng banal na kasulatan na ang lahat ng tao ay makasalanan. At ang kamatayan ay naranasan ng lahat dahil sa kasalanan na yan. So ang ating problema ay yung kasalanan na nagbubunga ng kamatayan. Ano ang solusyon ng Diyos sa kasalanan na yon? Pero bago yung solusyon ng Diyos sa kasalanan at saka sa kamatayan na bunga ng kasalanan, titingnan muna natin si Cain. Sa Genesis chapter 4, verse 6 to 7. Ito ang nangyari kay Cain Ito ang problema ni Cain. Verse 6, at sinabi ng Panginoon kay Cain, bakit ka nag-init or bakit ka nagagalit? At bakit namanglaw ang iyong mukha? Yun ang sabi niya. Sa verse 7, kung ikaw ay gumawa ng mabuti, di ba ikaw ay mamarapatin? At kung hindi ka gumawa ng mabuti, ay nahahandusay ang kasalanan sa pintuan. O nakaabang ang kasalanan sa pintuan. At sayo'y pahihinuhod ang kanyang nasa. Ikaw ang kanyang nasa. At ikaw ang Panginoonin niya. Or gusto kanyang pagharian. Yun sana. Pero talagang that is old King James. Yung version na yon. Titingnan natin sa ibang version. Kaya't sinabi ni Yahweh sa verse 6, anong ikinagagalit mo, Cain? Bakit ganyan ang mukha mo? Kung mabuti ang ginawa mo, dapat kang magsaya. Kung masama naman, ang kasalanay tulad ng mabangis na hayop na laging nag-aabang upang lapain ka. Nais nitong pagharian ka. Yun na. Kaya't kailangang mapaglabanan mo siya. Or mapaglabanan mo ito. Okay? So ang kasalanan, ang problema din ni Cain sa panahong yon. Bakit siya naging ganyan? Kasi yung kasalanan, gusto niyang pagharian ang buhay ni Cain. Sin, yung kasalanan na yon, ay nais niyang ikontrol ang buhay ni Cain. Yun din ang ginagawa ng kasalanan sa ngayon. Nais niyang ikontrol lahat ng buhay ng tao sa mundong ito. Kaya kailangan magkaroon tayo ng kapangyarihan to overcome it. We need to overcome sin. Pero saan tayo kukuha ng kapangyarihan to overcome sin? Wala tayong kakayahan kasi lahat ng tao ay nagkasala. Lahat ng tao ay nahulog na sa kapangyarihan ng kasalanan. So, ang Diyos na lamang ang natitira na may solusyon. Siya na lang ang may kapangyarihan to solve our situation or our problem sa kasalanan. O ano ang ginawa ng Diyos? Ano ang ibinigay ng Diyos na solusyon? Kasi wala na tayong kakayahan solusyonan ang kasalanan sa buhay natin. Hindi na natin kayang solusyonan ang kasalanan. We don't have any power or strength to overcome it. That's why we need the solution that comes from God. And the solution of God is Jesus Christ. Titingnan natin sa Galatia chapter 1
verse 3 and 4, ito ang solusyon ng Diyos. May solusyon ba ang kasalanan? Mayroon. May solusyon ba ang kamatayan na bunga ng kasalanan? Mayroon. Saan natin matatagpuan? Saan natin makukuha ang solusyon na yon? Sa Panginoon lamang. Wala na. Wala lang solusyon sa mundong ito. Kundi yung nanggaling sa langit. Jesus Christ. Titingnan natin Galatia chapter 1 verse 3 and 4. Ito ang sinasabi. Hallelujah. Sabihin mo nga sa iyong sarili, may solusyon ng Diyos sa aking mga kasalanan. Yung tumanggap kay Kristo, natanggap nyo na yung solusyon. Pero yung hindi pa tumanggap, you need to receive Him. Amen. Sa verse 3 and verse 4, sumain nyo nawa ang biyaya at kapayapaang mula sa Diyos na Ama at sa ating Panginoong Hesus Kristo. Verse 4, na Siyang nagbigay sa Kaniyang sarili. Ano ang binigay ni Jesus? Ang Kanyang sarili, ang Kanyang katawan, ang Kanyang dugo, ang Kanyang buhay. Amen. Nagbigay sa Kanyang sarili dahil sa ating mga kasalanan. Ang solusyon pala ng Diyos na kay Kristo ay ang sarili ni Kristo. Ang Kanyang katawan, ang Kanyang buhay, ang Kanyang dugo. Yun palang solusyon ng ating mga kasalanan. Kaya si Jesus ang tunay na solusyon ng lahat ng kasalanan ng tao sa mundong ito. Tinanggap nyo na ba ang solusyon na ito? Bakit siya lang ang solusyon? Ulitin natin. Na siyang nagbigay sa Kaniyang sarili dahil sa ating mga kasalanan upang tayo'y mailigtas dito sa kasalukuyang masamang sanglibutan ayon sa kalooban ng ating Diyos at Ama. Bakit niya ibinigay ang Kanyang sarili sa ating kasalanan? Upang tayo'y mailigtas dito sa kasalukuyang masamang sanglibutan. Masama ba ang sanglibutan ngayon? Yes. May COVID. May virus. May greediness. Maraming demonyo. Maraming sakuna. Maraming kasamaan. Talagang sumasama at sumasama ang mundo. Pero sino ang tagapagligtas natin? Sino ang magliligtas sa ating mga kasalanan o sa masamang sanglibutan na ito? Sino ang makapagliligtas sa atin? Si Jesus Christ lamang. Kaya pagtanggapin natin na si Jesus ang nagbigay sa Kanyang sarili sa cross at Kalbaryo, sa Kanyang dugo para sa aking mga kasalanan, para sa aking kaligtasan. Pag tinanggap mo yan sa pamamagitan ng paniniwala, pananalig at pananampalataya, magkakaroon ka ng kapatawaran sa iyong mga kasalanan, magkakaroon ka ng kapangyarihan to rule over the sin. Amen. To overcome sin here on earth today. Sa ngayon. So si Jesus ang ibinigay ng Ama na solusyon sa kasalanan ng mundo. Pero yung mga hindi maniniwala, yung hindi tatanggap, wala siyang solusyon.
ang kanyang kasalanan ay mananatili sa kanya. Pero ang tatanggap sa Panginoon, magkakaroon siya ng kaligtasan, solusyon sa lahat ng mga kasalanan. Palakpakan natin ang Panginoon. Hallelujah! Sa 1 Peter chapter 1, verse 18 and 19, ganito ang ginawa ng ating Panginoong Jesus sa ating mga kasalanan, kaya siya lang ang solusyon. Siyang ibinigay ng Diyos na solusyon sa ating mga kasalanan. Kaya nasolusyonan na. It's up to you to receive that solution. Amen? Oh, praise the Lord. Pero pag hindi mo tatanggapin yan, wala nang iba na solusyon ng iyong mga kasalanan. He is the only one solution na ibinigay ng ating Ama sa langit sa ating mga kasalanan, sa kamatayan na kumikilos sa buhay ng tao sa mundong ito. Only Jesus can do that. Siya na lang ang pwedeng makapagpatawad, makapagliligtas sa atin sa lahat ng ating mga kasalanan. Sa 1 Peter chapter 1 verse 18, ganito ang sinasabi, na inyong nalalaman, kayo'y tinubos, hindi ng mga bagay na nangasisira, ng pilak o ginto, mula sa inyong walang kabuluhang paraan ng pamumuhay, na ipinamana sa inyo ng inyong mga magulang. So tingnan nyo, hindi pilak, hindi ginto, hindi yung material na bagay ang solusyon ng Diyos sa kasalanan. Kaya hindi mababayaran ng material na bagay ang kasalanan. Ito yung sinasabi na money can't buy. Hindi mo pwedeng bilhin ang iyong kaligtasan sa kasalanan. Sino ang tumubos sa atin, sa ating mga kasalanan? Si Jesus. Itong sinasabi sa verse 19. Kundi ng mahalagang dugo. Ito pala ang pinangtubos ng ating Panginoon sa ating mga kasalanan. Kundi ng mahalagang dugo. His precious blood. Amen. Gaya ng sa korderong walang kapintasan at walang dungis, sa makatuwid bagay ang dugo ni Kristo. So yun, dapat natin mapansin na ito pala ang solusyon ng Diyos sa lahat ng kasalanan ng mga tao. Kaya wala sanang tao na hindi mapapatawad. Sabi ng mga iba ay yung blasphemy sa Holy Ghost. Alam mo, pag ikaw yung taong nakagawa nun, ay wala ka ng talagang conviction to hear the Word of God, to listen. Kaya yung mga taong ganun, karamihan sa kanila, talagang mamamatay physically, yung mga ganun. Pero pag ikaw ay nandito, na gustong makinig ng salita ng Diyos, hindi mo nagawa yun. Kaya mayroon kang pag-asa. At ang pag-asa mo na maliligtas o solusyon sa buhay mo ay si Jesus. Amen. Tingnan natin, ano yung ginamit niya na pinangtubos sa atin? Pera ba? Material things ba? No, His own blood. At ang dugo ng Panginoon ay walang kasalanan. Holy blood, precious blood, walang dungis kasalanan. Amen. Kaya ang dugo ng Panginoon ang solusyon sa ating mga kasalanan. Gusto ba ninyong mapatawad? Gusto ba ninyong magkaroon ng kapangyarihan to overcome sin? Receive Jesus and His blood. Amen. Palakpakan natin ang Panginoon. Next na ating titingnan ay ano pa yung problema ng tao sa mundong ito. Number 2 na problema ay ang demonyo. The devil.
yung mga demonyo na nasa sanglibutang ito. Kasi si Satanas, na ang pangalan noon ay Lucifer, siya nagkasala sa Diyos at ibinagsak ng Diyos dito sa earth. Kasama niya yung 1/3 na angel na galing sa langit at sila nandirito ngayon sa earth na ito. Okay? Sila yung gumagawa ng kasamaan sa mundong ito. Sila yung nasa mga anti-Christ. Tao yung mga nakikita natin na gumagawa ng mga plano ni Satanas. Pero the spirit is there. Yung mga demonyo ay nandoon sa likuran nila or yung mga espiritu ay back up nila. There is a spirit behind. Yun ang ginagawa ng mga demonyo at ang gawa nila ay ganito. Diyan din, hindi pumaparito ang magnanakaw, kundi upang magnakaw at pumatay at pumuksa. The thief cometh not but for to steal, and to kill, and to destroy. Yung thief na yon ay tulisan or si Satan. Kaya ang gawa ni Satan ay yun ang spiritual na magnanakaw. Pero ang ginagamit niya, kaya niyang gamitin yung physical. Yung katawan ng mga tao, yung mga tao na nandito sa mundo. Kaya maraming tao na ayaw sana nilang gawin yun, ayaw nila ang ganyang uri ng buhay, but hindi nila kayang mapaglabanan. Kasi ang tumalo lang kay Satanas here on earth ay si Jesus. Hindi kinaya ni Adan Natalo si Adan na ating ninuno. Ang solusyon lang ng ating Ama upang masira at matalo si Satanas here on earth ay ang kanyang anak, si Jesus Christ. Ang tulisan, magnakaw. Titingnan yung mga tulisan dito sa mundong ito. Magnakaw, pumatay, sumira. Hindi lang yung pintuan ang sisirain. Sisirain nila ang buhay ng tao. Ganon ang ginagawa ni Satan sa buhay ng tao. Saan tayo kukuha ng kalakasan? Saan tayo pupunta? O saan tayo hihingi ng reinforcement to overcome that devil? Wala dito sa mundo, wala sa government. The government can provide the solution to fight or to destroy that devil. Wala. Wala dito sa sanglibutan ang kapangyarihan to overcome the devil. Only Jesus, yung galing sa langit, ang ibinigay ng Diyos to destroy the works of the devil. That's why Jesus said, sa verse 10, I am come, ako'y naparito upang sila'y magkaroon ng buhay at magkaroon ng kasaganaan nito. Kasi ang diablo sumisira ng buhay, pumapatay, si Kristo naman nagbibigay ng buhay. Ang diablo sumisira sa mga pagpapala, sa mga ari-arian ng mga tao. Si Jesus naman ay pumarito upang ibigay niya ang pagpapala sa ating buhay. So Jesus is the solution of God. Kaya pag naniwala ka kay Kristo na in Christ you are blessed, in Christ you are forgiven, in Christ you have power, magkakaroon ng solusyon ng iyong buhay. Amen. Manakpan Panginoon. Another verse, 1 John chapter 3 verse 8. Si Jesus Christ ang solusyon. Amen?
ng Diyos sa lahat ng ating problema. Anong problema natin? Na number 2, diablo. Yung mga evil spirits here on earth. Hurabahaya. 1 John chapter 3 verse 8. Okay, ganito ang sinasabi. Ang gumagawa ng kasalanan ay sa diablo, sapagkat buhat pa ng pasimula ay nagkakasala ang diablo. Sa bagay na ito'y nahayag ang anak ng Diyos upang iwasak ang mga gawa ng diablo. Amen. Ano ang ginawa ni Jesus? He came to destroy. Okay, babasahin po natin sa English yung verse 8 na yon. He that committed sin is of the devil. Ang ibig sabihin nito, yung ayaw magbago. Yung gustong-gusto niya yung kasalanan. Yun ay galing sa diablo. Yung ayaw magbago na gustong-gusto niya ang kasalanan is of the devil. Now, for the devil sinned from the beginning. For this purpose, the Son of God was manifested that He might destroy the works of the devil. The purpose of Jesus, why He came to destroy the works of the devil in your life. To destroy the works of the devil in your marriage life. To destroy the works of the devil in your financial or material blessing. Amen. That's the purpose of Christ, why He came. Kaya nais Kanyang tulungan sa lahat ng situation, sa lahat ng problema ng iyong buhay, ay si Jesus ay nakaabang, naka-ready to help you. Kung gusto mo siyang papasukin, kung gusto mo siyang maging kasama sa iyong buhay, He is willing. And He is always ready to help you. Palakpakan natin ang Panginoon. That's why, ang isang gagawin ni Jesus, pag tayo sumampalataya sa Kanya sa Luke chapter 10, verse 19 and 20, tayo'y bibigyan niya ng kapangyarihan to cast out demons. To overcome the devil. To destroy the works of the devil by His name. Amen! Kaya, titingnan natin yung ginagawa ng ating Panginoon, yung ginawa niya, at saka yung ginagawa niya sa buhay natin ngayon. Ano ang ibibigay ng Diyos sa atin? Power to destroy the works of the devil. Gusto ba ninyong magkaroon ng power to overcome the devil? Available sa Panginoong Jesus niya. Pwede mong kunin sa pamamagitan ng pagtanggap pananampalataya. Amen! Narito, binigyan ko kayo ng kapamahalaan na inyong yurakan ang mga ahas, yun ang mga demonyo, at ang mga alakdan, scorpion, at sa ibabaw ng lahat ng kapangyarihan ng kaaway, yun ay Satanas, at sa anumang paraay, hindi kayo maaano. Amen! Anong ibibigay niya? Kapangyarihan, kapamahalaan. Amen. Hallelujah. Upang yurakan si Satan. Gusto mo bang yurakan si Satan sa buhay mo? You need Jesus. If you have Jesus, you have that power already. Now use it. Hallelujah. To solve that problem in your life. Maraming ginagawa si Satanas na lingid sa kalaman ng mga tao, hindi nila nakikita na si Satanas palang gumagawa. Ang akala ng mga tao, yun ay normal na nangyayari sa buhay nila. Hindi nila nakikita na si Satan na palang gumagawa.
Pero pag makita nyo sa salita ng Diyos, ang buhay nyo kay Kristo, makikita nyo. Yun pala'y gawa ni Satan. At kung nasa inyo na, si Kristo, nasa inyo na, ang Holy Spirit of God, mayroon na kayong power na yurakan ang lahat ng kapangyarihan ng dyablo. Saan nanggaling yung solusyon na yon? Kay Jesus. Wala palang ibang solusyon ng Diyos sa lahat ng problema natin. Lahat ay nasa Panginoong Jesus. Si Kristo Jesus lamang. Okay, so makikita natin, ano pa? Sickness and diseases, our health. Yun ang problema natin. Number 3 na yon. Ang number 3 ay ang problema ng mga tao ay yung sickness and diseases sa katawan. Bakit nagkaroon ng sakit at karamdaman ng mga tao sa mundo? Yun din ay bunga ng kasalanan ni Adan. Walang sakit noon sa mundong ito, sa buhay ng tao. Pero nang nakapasok ang kasalanan, nakapasok na rin ang sakit at karamdaman. Kaya sa Bible, kung gusto mong magkaroon ng solusyon sa lahat ng mga sakit at karamdaman, you need to be forgiven first. Kailangan ikaw ay ma-forgive sa lahat ng kasalanan. Ganito ang nasa Salmo chapter 103 verse 1 to 3. Titingnan natin. Sa mga mananampalataya na, pag ikaw ay believer na, pag alam mong ikaw ay na-forgive, ikaw ay napatawad na, dapat malaman mo na wala ng karapatan yung mga sakit at karamdaman na manatili or tumira sa katawan na yan. Kasi pag pinatawad ka na ng Diyos, ang susunod doon ay healing, kagalingan, kalusugan. Salmo chapter 103. Saan natin makikita ang kapatawaran at healing dito? Sa verse 3. Na siyang nagpapatawad ng iyong lahat ng mga kasalanan. Ano ang ginagawa ng Diyos sa buhay natin through Jesus Christ? Nagpapatawad ng lahat ng mga kasalanan. Purihin ang Panginoon. Pero may result or may bunga o resulta ng kapatawaran ng kasalanan. Ano yung resulta? Na siyang nagpapagaling ng iyong lahat na mga sakit. Wow. Pag nagpatawad, magpapagaling. Ang solusyon ng kasalanan kanina, pinakita ko sa inyo si Jesus. Kung si Jesus ang solusyon ng kasalanan, na siya lamang ang nagpapatawad ng ating mga kasalanan, ganon din ang mga sakit at karamdaman. Alam nyo, kung minsan dito sa mundo, ang akala ng mga tao, pag sila'y kumain ng mga gamot, akala nila sila talaga'y healthy or gumaling. Maybe, naramdaman nila na parang naalis yung mga pain, yung mga symptoms. Pero sa katunayan, hindi talaga yon ang tunay na kagalingan. Bakit? Yung ibang sakit, nandoon pa rin. Hindi naalis talaga yung mga sakit at karamdaman sa katawan. Kasi yung tunay na talagang mag-aalis ng mga sakit at karamdaman ay yung tunay na talaga ibabalik ng health or kalusugan sa katawan ay si Jesus lamang. Kaya mga temporary lang yung mga medicine here on earth. Ang tunay na kagalingan ay si Jesus Christ. Tingnan natin yung nasa Bible sa Matthew chapter 8 na lang tayo para hindi tayo magtagal masyado dito. Sa verse 17, Matthew chapter 8, verse 17. Ang health kasi ay nasa
Panginoon lamang. Ang tunay na health ay sa Diyos lang. Kaya pag ikaw ay nakipagrelasyon kay Kristo, si Kristo ang tunay na health of your body. Hindi yung mga material things or mga gamot na physical. Ang tunay na gamot ng kasalanan, di ba yung gamot ng kasalanan ay ang dugo ng Panginoon? At ang kasalanan na yon, ang ugat ng sakit at karamdaman. Kung si Jesus Christ lang ang nakapag-aalis ng kasalanan, siya rin ang tunay na kapag-aalis ng bunga ng kasalanan na sakit at karamdaman. Gusto kong makita nyo yun para sampalatayanan na in Christ you have health and medicine from above. The true solution of our body's health ay si Jesus. Wala nang iba. Kaya makikita ninyo, halos gawin ng lahat ng sinsya sa mundo to destroy sickness and diseases and the lives of people. But they couldn't do that because there is only one solution to destroy sickness and diseases here on earth. That is Jesus. Isipin ninyo, okay, marami ng medisina sa mundo. Marami ng doctor. Marami ng hospital. Pero ang sakit, lalong nadadagdagan. Pati pangalan, lalong dumadami. So, ibig sabihin, hindi nila kayang puksain ang sakit sa mundong ito. Diba? May virus. Ngayon na naman, may ibang virus na naman. Saan na sila hahagilap ng solusyon? Sana matauhan ng tao, there is Jesus. Ibig mong sabihin, Pastor, hindi na kapagpapagaling yung mga medisina? Sinasabi ko, temporary lang yun. For example, may medisina sa high blood against naman, kontra naman sa diabetes. Pag may medisina ng diabetes, kontra naman sa rheuma. Pag may medisina sa rheuma, kontra sa kidney. Saan ka na hahanap ng tunay na lunas o tunay na medisina? Wala talaga. Yung lahat ng iyon ay temporary. Sana magbalik na tayo sa tunay na health and medicine of our body, the God of heaven, the God of this earth. Kaya tingnan nyo, sa langit walang sakit at karamdaman. Bakit? The presence of God is there. At tayo, nang tinanggap natin si Jesus, the presence of God is within us now. The presence that is there in heaven is the same presence that is here in this body today. If you are a believer, you have that health and medicine, Jesus Christ. Amen. Tingnan nyo yung mga tao sa mga unang panahon. Bakit nagkaroon sila ng healthy body? Long life. Walang teknolohiya. Walang drugstore. Walang mercury drugs. Bakit? The presence of the Lord preserves them. Amen! Wow! Hindi ko sinasabi na hindi nyo kailangan nyo na habang kayo nag-aaral ng salita ng Diyos, habang kayo lumalakas sa pananampalataya, you can use that. But pag kayo'y lumago na sa kaalaman sa Diyos, hindi nyo na gamitin yon kasi mas malakas na yung natagpuan mong solusyon na nanggaling sa langit. Yun ang ibig kong sabihin. Kaya gusto kong ipakita sa inyo ito. Noon walang teknolohiya. Pero bakit? Mayroon silang long life. 900 plus years.
Ngayon 70 na. Mga 50 wala na. Noon 900 plus. Walang teknolohiya. Pero may Diyos. Palakpakan natin ang Panginoon. Bakit the more na naging high-tech yung teknolohiya natin, naging na-shorten ang lifespan natin? Di ba kayo nagtataka sa mga nangyayari sa mundong ito ngayon? Kaya nakikita natin na hindi yung sinasabi nilang solusyon ang tunay na solusyon. Ang Diyos ang tunay na solusyon sa buhay natin. Siya ang gumawa sa atin. Kaya siya yung original na gumawa sa buhay natin. Kaya siya rin ang tunay na makakagawa sa atin sa original na life natin. Ano ang ibig kong sabihin? Siya rin ang makaka-repair. Siya rin ang makababalik sa tunay na kalagayan natin. Pag nasira yung relo, dapat sa gumawa ng relo mo ipapagawa para maibalik niya yung original, yung genuine. Pag nasira yung sasakyan, sa mekaniko mo ipapagawa. Sana yung gumawa. Yung pag Toyota, yung sasakyan mo, sana sa Toyota mo ipapagawa. Amen. Pag nasira naman ang buhay mo, saan mo ipapagawa? Ha? O pag nasira yung katawan mo, saan mo ipapagawa? Sa gumawa. Sino ang gumawa? Diyos. Ang pagkakamali natin, pag nasira yung relo, pupunta ka sa mekaniko, ay wala na. Sisirain niya talaga. Oh? Kukuha siya ng martilyo. Kasi hindi niya alam yun. Pero tayo kung minsan, pag nasira ang buhay natin, pag nasira yung katawan natin, or yung, kung ano yung medyo may diferensya sa buhay natin, kung saan-saan tayo pumupunta, dapat sa Diyos tayo. Sa church tayo. Kung saan ay papangaral ang salita ng Diyos. Last po, na problema ng tao, material and financial blessing. Sino ang solusyon na naman nito? Sino ang nagbigay sa atin ng pagpapala? Alam niyo, nung nagkasala si Adan, nakapasok din ang demonyo ng karukhaan sa mundong ito. Ang karukhaan ay hindi kabilang sa original plan of God sa tao. Kasi ginawa ng Diyos ang tao na mayaman. Pero nang nakapasok ng kasalanan, pumasok na rin ang karukhaan. Poverty is the curse of the law. Sa Deuteronomy chapter 28 verse 15 up to the last verse. Yun ang curse of poverty. Sino ang nag-alis ng curse of the law sa atin? Si Jesus. Galatians chapter 3 verse 13 and 14. At dito na tayo magtatapos. Basahin natin ang Galatians chapter 3 verse 13 hanggang 16 na. Kung gusto nyong ilagdag, yung 2 Corinthians 8:9 about the grace of Jesus. That He became poor, that through His poverty we might become rich. Salita ba ng Panginoon yan? Yung mga iba ayaw nilang sumampalataya or paniwalaan yon. Ang karukhaan daw ay kalooban ng Diyos upang ikaw ay mamuhay na mapagpakumbaba. Hindi po totoo yun. Kahit naman ikaw ay mayaman, pwede kang mamuhay na mapagpakumbaba. Si Abraham nga'y ganyan eh. Amen.
Si Jesus nga'y mayaman eh. But He is humble and lowly in heart. Dito po sa Tagalog, sa sumpa ng kautusan ay tinubos tayo ni Kristo, na naging sumpa sa ganang atin sapagkat nasusulat, sinusumpa ang bawat binibitay sa punong kahoy. Alam niyo si Jesus, nang siya'y napako sa cross, siya'y binitay upang alisin niya ang sumpa sa buhay natin. Siya'y naging sumpa sa cross upang sa ganon, pag tayo'y tatanggap o maniniwala sa Kanya, tatanggapin siya sa ating puso, lahat ng sumpa sa iyong buhay ay maaalis. Amen! Verse 14, anong dahilan na ginawa ni Kristo yan? Upang sa mga hintil ay dumating ang pagpapala ni Abraham na kay Kristo Jesus. Amen! Upang sa pamamagitan ng pananampalataya ay tatanggapin natin ang pangako ng Espiritu, that the blessing of Abraham might come on the Gentiles through Jesus Christ. Ano yung blessing ni Abraham? Si Abraham noon ay walang anak. Nagkaroon siya ng anak. That's the blessing of Abraham. Si Abraham ay hindi siya dating mayaman. Pero umalis siya sa kanyang lugar na tinitirahan noon at sinabi ng Panginoon sa kanya, ikaw ay aking pagpapalain. Sa verse 12, nangyari yun. Sa verse 13, yumaman na siya. Titingnan natin yung kayamanan niyang material. Genesis chapter 13, verse 1. Yumaman ba si Abraham sa material na bagay? Titingnan natin. At umahon sa timugan si Abram mula sa Ehipto. Siya at ang kanyang asawa at ang lahat ng kanyang tinatangkilik at si Lot na kanyang kasama. Verse 2. At si Abram ay totoong mayaman sa hayop, sa pilak, at ginto. Mayaman ba si Abraham? Sabi ng Biblia, tinubos tayo ni Kristo sa sumpa ng kautusan so that the blessing of Abraham might come on us, Gentiles. Ano yung blessing ni Abraham? Ginto, pilak, mga hayop. Kaya yumaman si Abraham ng mga material na bagay. Yun ang blessing natin sa Panginoon. Yun ang sinolusyonan ng Panginoong Hesus sa cross. That's why, in 2 Corinthians 8:9, hallelujah! May solusyon ba ang problema natin? Sino ang solusyon? Si Jesus. Solusyon sa kasalanan, solusyon sa kamatayan, solusyon sa gawa ng demonyo, sa mga kapangyarihan ng demonyo, at solusyon sa sakit at karamdaman. Amen. At solusyon sa material at financial na pangangailangan. Iyon ang nangyari sa buhay ko. Nang pinikita ng Diyos ng mga revelation na ito sa akin, nawasak or na destroy, nasira yung curse of poverty in my life. I believe in this. Kaya, pag makita natin ito, yun ang mangyayari sa buhay natin. Verse 9, sapagkat nalalaman ninyo ang biyaya ng ating Panginoong Hesukristo, na bagaman siya'y mayaman. Okay, dati siyang mayaman kasi lahat ng pag-aari ng Amang Diyos ay sa Kanya. Sabi niya dito, gayon may nagpapakadukha dahil sa atin or nagpakadukha dahil sa inyo. Dahil sa inyo.
Sino ang sa inyo dito? Sa atin. Nagpakadukha. Mayaman siya. Pero nagpakadukha. Kailan siya nagpakadukha? Sa cross ng Kalbaryo. Kasi on that cross, siya'y walang damit, walang sapatos, wala siyang kakampi, even sa social area, wala siyang kakampi. Tinakasan ng kanyang mga disciple, wala siyang attorney doon na nagtanggol sa kanya, sa kanyang kaso. Yun ang mga dukha dito sa mundo. Walang magtatanggol sa iyo sa kaso kasi wala kang pambayad. Yun ang buhay ng mga dukha sa mundong ito. Maliban na lang kung may katulad ng puso ni Jesus Christ na nasa tao. Sila lang ang magtatanggol sa taong walang pangbayad. Yun ang nangyari kay Kristo, kaya siya naging dukha sa cross. The redemptive value of that ay upang sino ang magbi-benefit? Bakit naging dukha si Jesus? Titingnan natin, nabagaman siya'y mayaman, gayon may nagpakadukha. Hindi ginawa ng tao na siya'y dukha. Siya mismo ang nagpakadukha. Kasi walang magagawang tao kung ayaw niya. Pero nagpakadukha dahil sa inyo. Upang, ito na, sa pamamagitan ng kanyang karukhaan ay magsiyaman kayo. Amen. Naniniwala ba kayo sa grace of Christ? Nagpakadukha upang sa ganon, kayo'y magsiyaman. I believe in that. Jesus is the solution of God sa material at financial na pangangailangan natin. Pag tanggapin nyo ito na katotohanan sa buhay ninyo, yung trabaho ninyo, makikita nyo, dadaloy yung pagpapala ng Diyos sa material na bagay. Kung wala kang trabaho, magkakaroon ka ng blessing of God in your mind, na magkakaroon ka ng trabaho sa pamamagitan ng biyaya ng Diyos. Yung mga doors, pintuan at bintana ng iyong pagpapala ay mabubuksan. Kasi pag hindi nyo paniwalaan yan, maraming doors at bintana na isinara ni Satanas na hindi mo kayang buksan kasi yung magbubukas sa pintuan at bintana ng iyong pagpapala ay si Jesus Christ. He is the key of that door. Amen? Because He is the door of your blessing. Palakpakan natin ang Panginoon. Yan po ang mensahe natin at alam kong nakatulong po sa atin sa ating paglago at pagkaunawa sa tunay na solusyon ng Diyos na si Jesus Christ. At hanggang sa muli po mga kapatid, bye-bye. God bless you all.